Bali, nag-install po tayo dito sa Vios XE 2024 ng car alarm. Yan, na walang kinakat ni splice na wire. Try natin. Lock. Yan. Unlock. Silent. Lock. Unlock. Lock. So ito, pag pinor siya na buksan, nakalaki yung sasakyan, iingay siya. Iingay siya. Yan, susi natin. Yan, maingay na siya. Yan. Okay, thank you.